Hello, good evening po. Hi, I'm Kitty po. Okay lang po ba makausap po kayo saglit? Friend po ako ni Susan. Gusto ko lang po sanang itanong sa inyo kung may feelings pa po kayo kay Susan. Sino ka ba? Si Doggy po ako, kaibigan din po ako ni Susan. Ano pangalan mo? Doggy po. Doggy po. Ano? Doggy! Doggy? Taga saan ka? Taga Kanto Town din po sa Pasig. Taga saan ka ba? Kanto taon na po. Ulit po. Si Aling Bebet po, nagtitinda po ng suman. Yun po, doon po sa may ermita, katabi po namin yun, si Aling Bebet. Mo, niloloko mo ba ako? Pila ba ako, no? Para di masugat, sundutin. Para di masugat, sundutin. Jacket ko siguro to. Ang ate ng leg ko. Actually, partner, feeling ko, judgmental tayo eh. Excuse me. Bigay Ang ng lalaki. Amoy ng ganisa. Alam mo, hindi bigay yun ng pinong babae. Talagang confirm, partner. Hindi ako Pino. I-mark nyo yun, ha? Yung mga kaibigan natin sa taas, ha? Naamoy niyo po ba? At narinig niyo po ba? Oh, dinig na dinig namin. Yung bigay ng ng manginginom. Ang lakas ng bigay ko, grabe! Ay! Talo, me! So, yung tattoo joke lang po yun. Wala. Hey, thank you, Jake. Jake, Cyrus. Salamat. Baka pag upo niya, Baka matusok yung lobot. Oo. Mabulkit. Alam mo yun, pag binubulkit ka, ito yun. Yung dalawang daliri. sa probinsya. Tapos bulkit yung lobot. Oo. Pak! Nasubukan mo na bang mabulkit sa lobot? Ikaw, parang nasubukan. Ayan ka na naman eh. Hindi, yung mga tanong mo na yan. Always your number one SM radio station.